Hi guys, it's me Ronan and welcome to my channel. Okay, so right now, we are going out. It's Monday morning and merong errands kami pupuntahan. Punta kami ng SSS, punta kami ng Pag-ibig, punta kami ng Makati City Hall kasi titingin kami kung paano kumuha ng business permit, and then we're going out to a mall, probably Century Mall, I'm not sure, and we're gonna check kung makakabili tayo ng casing ba tawag doon, or yung parang lalagyan itong camera na to kasi wala pa siyang bag or something like that, no? We're on our way in a bit, so I'll see you guys later. Magpa-vlog siguro ako din as we go along, but I'm not sure, depende lang ito, no? So I'm not sure kung pwede mag-vlog doon sa City Hall or whatever, baka mamaya sitahin tayo, diba? So we'll see. So I'll see you guys later. Bye-bye! And we are on our way. Papunta na kami. Ano ba itong street na to? Papunta na kami Kalayaan para makasakay sa jeep. I-switch the iPhone kasi parang super awkward naman na bigla ko naglabas dito ng camera sa loob ng Pag-ibig. So, I'm just using my phone right now. Baka mamaya sila yung mga gwardiya, baka mamaya bawal pala. So, let's just try to not get noticed. So, nandito muna kami, naghihintay muna kami. May numbering system sila. I think like 3 more to go, then kami na. After this, I think we're going to SSS and then to City Hall, sa City Hall ng Makati. So I'll see you guys later. Mali kami ng building na napuntahan. Kami sa old building of all new. Yung very controversial na building. Ayan si Kuya Jai. Tumitingin ng mga sapatos. Mga Nike, I'm not sure if this is a real or first class. Ayan, so ayan na si Uncle Jai. Humihingi na siya o nagtatanong na siya kung paano. Kailangan daw ng form. May fill outan yata na form. Ayun siya. Fill out na siya ng form. So seryosohan na nga talaga ito ang mga pagbi-business. So we'll see what's gonna happen next. Ayan, so nakakuha na kami ng form. Ayan siya. City of Makati. Anong klaseng form siya? Business permit for Sari-Sari Store. Yun, business permit for Sari-Sari Store. Kasi dun sa franchise, kailangan niya ng existing business na. So yung Sari-Sari Store, meron na kasi. Saan tayo sasunod? Punta tayo ng ano. Gusto mo kumain mo mag-lunch? Yeah, mag-lunch muna tayo din. Gusto mo doon sa Better Days? You can get to know Better Days. Better Days yung name ng restaurant. So, titingnan namin kung masarap daw. Meron daw bigger doon. A few moments later.
then sobrang busog, sobrang marami kami nakain. And pauwi na kami now. Kasi may pasok pa ako later, so we are going home. Naghihintay kami ng jeep para makauwi. Ayan, so yun lang yung mga ganap. And we are home. At last, nakauwi na rin. Sobrang init sa labas, no? Tapos kagabi naman sobrang lakas ng ulan. Tapos ngayon sobrang init. I'm not sure kung paano ako matutulog. Kasi may work pa ako mamayang gabi, so pahinga lang ng konti and then matutulog na ako para at least mamaya banat ulit sa trabaho. So, hanggang dito na lang muna yung walang kalatoy-latoy na vlog na ito. It's Monday, so walang masyadong ganap na nangyari. Pumunta lang kami to recap, pumunta lang kami ng Pag-ibig. Pumunta kami ng magbabayad sana kami sa bayad center, kaya lang hindi natuloy kasi nag-iinarte yung bayad center dun sa Guadalupe. So, pumunta lang kami ng City Hall, kumuha ng form. Kumain kami dun sa second floor, dun sa may Burgos Street. Thank you guys. Thank you for watching. And please don't forget to subscribe to my channel. And please give me a thumbs up. And thank you. Thank you for watching. And you have a great day. Bye-bye.